Hello people! Happy Monday guys! It's 12:35 ng hapon. July 1st na tayo ngayon. Tayo na talaga ang July na. July na! Bilis ng panahon! I'm getting ready. In an hour, darating na si Dan. Meron kaming dentist appointment. Kaming dalawa. So we will go. And then after that, we will go grocery shopping. So, mag-makeup lang ako ng very, very light lang naman. Yun lang, eyebrows, tsaka maybe konting blush, and then lips. Yun lang. Ito na lagi kong ginagamit, guys, yung napakita ko na sa inyo. Actually, ngayon, dito lang talaga ilalagay ko. Dito lang sa tip. Hindi ko nalalagyan yung dito. Para sobrang minimal lang talaga ng makeup natin. Wala masyadong ganap. Yung ano ko, yung arms ko, sorry yung arms ko, yung dalawa, dahil sa ng TV kahapon. Oh my God, din kaya yun. Same yun ang weight ko, 40 kilograms. Siguro mas mabigat pa nga yun sa akin eh. Kasi nira-round up ko yung weight ko. Ano kasi ako, 38, 39. Yun, 40 kilos yun. Bigat na nun ha. So yun dito ko, anong tawag niyan sa Tagalog? Nagmaoy ba? Nagmaoy. Hindi ko alam ng Tagalog ng maoy. I have been using this, guys. Yung napakita ko sa inyo lately. Hindi ko lang alam paano siya i-pronounce. Meron to sa Caris shop ko. Kung gusto nyong i-check, ililive ko siya sa description box. Yung ganito, yung pag-squeeze ko ng ganito, medyo nagmamaoy. Maoy talaga yung aking yung aking arms. Parang wala siyang lakas ba? Ganun. Weak yung arms ko. So, kapag nag-open ako ng fridge, kapag nag-open ako ng mga, ng tubig ko, ayan, tapos konting blush lang. Ito, maganda tong blush na to, guys, ay. Ito yung nasabi ko sa isang vlog ko na gusto ko sana siyang dalhin sa Perth. Kaya lang, ito yung Tony Moly na Lip Tone Get It Tint. Shade niya 07. Ganyan siya, oh. Pag open ko, diretso na siya. Meron kasi sana siyang, like, iyan, yun sa ilalim, na dapat sana, nakaganon sana siya. Tapos pag open ko, maiiwan yun. Para siyang nail polish ba? Kaya lang wala. Ayaw, na-stuck siya dun. So, iniiwan ko na lang dito sa bahay. Hindi ko siya madala pag-travel kasi hindi siya nakalock ng maayos. Maganda pa naman sana siya pang blush. So, ginagamit ko na lang siya lagi para maubos siya ba? Pero imposible maubos agad to. Ang dami, oh. Pero pag ganyan lang ako. Tapos ilalagay ko siya sa fingers ko muna. Sa ring finger ko, no. Tapos biniblend ko siya dito. And then, nilalagay ko siya sa mukha ko. Paano lang, paunti-unti lang muna. Wag muna damihan masyado para hindi naman, like, sobrang kapal na. Tapos, hindi mo na makuha kasi nandun na. Pwede din to gamitin sa lips. Kaya lang, mas gusto ko gamitin yung aking Chateau Labio, tapos lagyan natin ng pag-gradient effect. Asan na yun? Black Rouge na lipstick. Ito, available dito sa Caris shop ko. This one is the shade A04. Lagay ko lang siya sa gitna. Tapos blend ko. Ang bango nito, guys. Tapos ang ganda ng formula nito. Hindi nga lang siya like sobrang long lasting sa lips. Pero gusto ko siya pang gradient. Yung ganito. Ang bilis lang niya i-blend, tas ang ganda ng formula niya. Para siyang mousse yung consistency niya. Doon tayo sa lounge. Ayan. Very simple lang na makeup. Ganda ng ko, diba? Skincare ko. Ito yung Olay. Ginagamit ko pa rin siya kasi gustong-gusto ko siya. Talaga, nag-glow talaga yung mukha. In fairness naman talaga dun sa duo na yun. Guys, diba sabi ko, in an hour darating sila. Nandito na siya, guys. Less than an hour. What time is it? Not even 1 yet. Alright? Yeah, 12:49 ng hapon. So, he went to Good Guys. Yung binilhan namin ng TV, guys. Kasi hindi talaga siya 100% okay sa sports. So, what did the Good Guys say? Gonna just get the settings. Now, they all actually said different things. How many Good Guys did you go to, Marlon? No, I went to one near my work. Yeah. And then on the way home, I went to the one up here. Yeah. And then I just spoke to the guy that sold us the TV. Oh, did you? Mm-hmm. Okay. And what did they say?
The guy at the first one said it was the aerial. Yeah, Um, that's what I was thinking. And then the other guy that sold us TV, I don't know, I can't remember what he said. And the guy here, it was like a real nerdy guy. Yeah, what did he say? And he said the settings are wrong, and Oh, really? yeah. But he seemed like he was the smartest one of the lot. He said, "Look, I'm a big nerd," and he goes, "But this is the issue," and he went through all the settings with me. Oh, good. Oh, good on him. Mm. He's really good. It was really good, very So you nice. took pictures, and you will do that now? I'll do that now. Yeah, I'm just sorting out our grocery list, my love. I was watching It Takes Guts to Be a Gutierrez. Hindi naman watching kasi I'm still working while I have it on. Pero piniplay ko siya. And yung glare talaga, guys. Ibang-iba sa ano namin, old TV namin. Like, ay, tsaka tingnan sa camera. Walang support tong camera ko. Basta, hindi siya kasing glary. May word ba na glary? Is that a word, my love? Very. Yeah. Parang hindi ganun ka yung glare niya. Like, nakakanood ako ng maayos. Kasi noon yung sa lumang TV, kaya siguro hindi talaga ako nanood ng TV. Aside from like, ang dami kong ginagawa. Ay, kasi yung glare, imbis na yung nakikita ko, yung mga kung ano-ano nangyari sa TV, yung nakikita ko yung labas. Yung bamboo It's not namin. too bad. This one, no. Not bad at all. Not too bad. Still a bit of glare, but not too bad. Yeah, because it's really bright outside as well. But yeah, no, it's not bad. With the old TV, like all I can see like are the bamboo leaves, you know. Anyway, I'll just sort out the grocery list. I-review ko lang talaga siya and see kung ano pang kailangan. Kasi meron na naman tayong bisita sa Friday. Coffee, babe? Did you put coffee for John? You didn't. Coffee. So, spaghetti. Nasa lista ko na talaga yan kasi yung mga bata spaghetti. Ang numb na dito ko. Merong mga feeling na ginawa si Doc dito. Tapos, tinanggal din yung mga calculus. Yung ginaganon talaga. Calculus plaque. Yun din yung ginawa kay Dan. Pero wala siyang feeling. Kaya wala siyang hindi ni-numb yung niya. Yung dito niya. Ako ni-numb. Meron kasing feeling na kailangan gawin dyan. Tapos pinaka-ilalim pa, yung pinaka-last pa, yung hindi naabot ng toothbrush ba? Habang hirap na abutin ng toothbrush. Kanina, nahirapan siya gawin kasi sobrang layo nga. Tagal ko dun. Pero yeah. Tsak! Tingnan niya. Ano ba yan? Okay. Okay. It's fine. That's me smiling, my love. I'm gonna make a call, man. Okay, make a call. Dito kami sa Kohl's. Ibang Kohl's to, guys. Joke ka na pagsalita ko. Ibang Kohl's to kasi kasi meron kaming kinuhang package malapit dito. So, dito na lang kami. Ito pa yung laman ng namin. Nagdala na kami ng plastic bag. Ito, Lamington at saka yung juice na yan. Nakasale siya 60 cents lang kasi bukas siya ma-expire. So, iinumin ko yan ngayon or bukas. Ito na yung lista natin. You ready, my love? Yeah, some biscuits for the dip. Yeah. What kind of biscuit do you like? Oh, what do you? Oh, yeah. The good one. It is here. This one. Sis, I know. Yes. Annets. This one. Ito, masarap talaga to, guys. That's 7 packs. That's a little one. That's not. Ganito siya. Ay, look at babe. That's cute. I like that. Gusto ko yan. Ang sarap nito, promise. May pagkamahal siya, pero masarap siya. Wala lang yung Babe, it's here! Ha! It's half price. How many? Half price, oh. How much is it? $2.25 for one. I get 2. 2? Hala, chaka. The other one's chaka, my love. Got honey soy. Got something good in Do you want to try a different one? Well, it's honey soy. It's just a box damage. Nah. Ayaw, it's already open. Hui, what are you doing? It's not open. Like it's just a box. Drinks. This is what we have so far, people. Ito pa muna. Get one of those. Can you grab 2? Thank you, my love. Gusto ko to eh. Nakakainom lang ako nito kapag may bisita.
Kasi kapag walang bisita, nagtutubig kami, hindi kami nagsastock ng mga sugary drinks sa fridge. Yeah? Do you wanna do Coke Zero, babe? Instead of... We don't have, there's no Coke Zeros. That is Coke Zero, isn't it? That's Coke Zero. Yeah, No sugar. but that's- Dito pa rin kami sa Coles, guys. Nangangapa kami sa Coles na to kasi hindi kami sanay, hindi namin alam kung saan nakalagay yung mga bagay-bagay. Kinuha ko to doon. Ano siya, green chili kasi gagawa ako ng dynamite. Kaya lang tingnan niyo. Kailangan natin mamili. Or should I just get this from Foodland? I think What? the green chili. Okay. Rice tayo. Rice is life. Is this jasmine? That's not bad. The diamond's always better. Basmati. Yeah. Puno na yung cart natin. How's your Coles shopping so far? Hate it. Dun sa kabilang Coles kasi alam namin kung saan nakalagay yung mga bagay-bagay dito. Iba. Yeah, carnation evaporated milk. So that's one. That. And then this one. Condensed milk. Ice cream, wait. Ano ba yun? Sweeten. This one. Perfect. Oh, good. You got the fruit boxes? That's the fatty point. Kanina pa kami dito, guys. Kanina pa kami pabalik-balik. Ay, ito. Nandito pala. Fruit boxes. Ito na lang yung last. Ito ata yung pinakamatagal na shopping namin sa Coles. Alright. Are we all good? Okay, let's go. Marami-rami ito ngayon. Hindi naman na-expect. Bahay na kami, guys. Dan is bringing all the groceries in. Si ate yung nag-pack ng grocery namin. Sobrang konti lang yung nilalagay niya sa isang bag. So, napadami tuloy kami ng bag. Nagdala na kasi kami ng sarili naming bag. Tapos, si ate, ipakita ko sa inyo. Ganito siya mag-pack. Ito lang yung laman. Puno na para sa kanya yan. So, move on na siya sa sunod na bag. So, ang bilis yung puno ng mga bag na dala namin. Like, ito. Nilagay ko na nga dito yung package ko. Kasi para sa akin, hindi ba ito puno? Pero, wala. Nag-ano kasi kami. Hindi kasi kami nag-self-checkout kasi sobrang dami. Bumili kami maraming soft drinks. Pupunta kasi dito sila Manay sa Friday. Tapos, sa Saturday, in-invite ni Dan yung mga boys or sila para dito mag-dinner kasi showdown, guys. So, we got a lot of soft drinks. We got this as well. Ito, ang sarap talaga niyan. Promise ko, hindi nyo pa na-try. Tapos, meron kayo niyan sa inyo. Try nyo yan. Spaghetti para sa mga bata. And then this one, there's more drinks here. Apple juice para sa breakfast nila. May croissant para naman sa aking breakfast this week. Lamington. Ozzy, oy. Binili ni Dan para daw snack nila ng mga boys. Nag-stop din kami sa Foodland, pabalik dito. Bumili kami ng sobrang daming green chili. Kunti lang sana, siguro half lang dito yung bibilhin ko sana. Sabi ni Dan, damihan mo. Sabi ko, sige, try natin. Ang gusto ni Dan yung sandwich na gawa ko for his lunch. So, ito, we got the Abbott's na sandwich tins. Light rye yung pinili niya. Naka-sale kasi to 30% off. And then we got onions, kasi naubusan na kami ng onions. I just got a whole bag. And this one, napakita ko to sa inyo kanina. Naka-quick sale siya, 60 cents na lang. Isa. And then I got this, McCormick na Grill Mates. Grill Mates, yan. Ano siya, Smokin' Texas Barbecue Rub. Para sa pork ribs. Magpo-pork ribs ako bukas. So, this week, dalawang dinner lang kami dito sa bahay. Ngayon at saka Thursday. Ngayon, Tuesday at saka Thursday. 3 dinners pala. Kasi sa Friday night, may babysit kami, guys. So, wala kami dito. Tapos, sa Wednesday, meron kami family dinner. Kasi, magbabakasyon yung mama niya. Aalis na siya. So, gusto niya mag-dinner muna kami family.
before siya umalis. Tingnan nyo to, sobrang konti lang ng laman. Tapos pinuno agad ni ate. Bumili lang kami ng 2 tissue. And then more soft drinks. More soft drinks. And then, ito, fruit boxes para sa mga kiddos. Merong 3 ata yung pinili ni Dan nito. Iba-ibang flavor. So, apple blackcurrant, apple raspberry, and then yung isa, hindi ko na alam kung ano. See, sobrang konti lang ng laman. Cheese, para sa Dynamite. Gusto ko lagyan ng cheese yung Dynamite. And, oh, ano pala, mag-air fry na ako nito. Scotch fillet para sa dinner. Dinner namin tonight. Akin yun. We got pork chop, pork mince para sa Dynamite, sliced cheese para sa breakfast ni Danny Boy sa weekend, minced beef para sa spaghetti, dinner ni Dan tonight, tingnan nyo, rump steak, malaking rump steak, and then I got 2 spring roll pastry para sa Dynamite. Ito. Just in case maghanap yung mga bata ng noodles, kasi last time naghanap sila ng noodles, kasi hindi kasi ako nagsastock ng noodles sa bahay. Kasi sobrang sarap nito. At kapag nag-stock ako nito, kinakain ko siya. Oh my gosh, nan pa din yung ano ko guys dito ko. Kinakain ko siya, so hindi ako nagsastock. But this time, nag-stock ako kasi just in case maghanap yung mga bata. Masarap kasi talaga yung noodles na yan, guys. I got this marinade, smoky barbecue. Kasi bumili ako ng ribs. Pakita ko sa inyo mamaya. Try ko yung recipe ni Lyra. I got beef stock and chicken stock. Popcorn. Para dito sa sa Sabado. And creamy evaporated milk at saka condensed milk. Para yan sa leche flan. Magle-leche flan din ako sa Sabado. And then sweet chili sauce. Kinuha lang namin yung Coles na brand lang. Para sa Dynamite naman yan. And then we got honey. Pure honey. Yan. Kasi, paubos na yung honey namin. Kasi lagi kami nag-tea. Araw-araw, gabi-gabi. Okay. Oh my gosh, more drinks, guys. Bumili si Dan nito, salt and vinegar na biscuit. Bumili kami ng ito. Bin bag. So, ito na yung gagamitin namin. Kasi yung ginagamit namin ito. Ngayon nga, nagdadala na kami ng sarili naming bag. And, kung mayroon ng ganito, gagamitin pa din namin siya sa bin. Pero kapag wala na, ito na yung gagamitin namin. 30 pack siya. I don't remember how much. Pero yeah, that's what we will use from now on. More drinks, guys. Just dami. Hala, dami. At least, mapupuno na naman yung fridge natin. Kasi ngayon, sobrang empty ng fridge namin. Ito pa yung isang fruit box. Apple blackcurrant na naman. And then, toothpaste. Alright. We are down to our last bag. Ito. Ano to? Ay. Okay. Parang ito yung binili ni Dan. Hindi ito namin binili sa shopping na to. Parang binili niya to. Hindi ko alam kailan. Pero, ano siya, sabi niya, binili niya to, sinabi niya na ito sa akin, para daw sa aming mga girls. Hindi ko alam para saan to. Ano siya, Drunken Dice. He got it for $5. Hindi ko alam kung ano, parang meron siyang mga dare dyan. Tapos, it's either you drink or you do the dare, something like that. I think. Baby spinach para sa lunch ni Dan this week. Capsicum para sa lunch niya this week. More capsicum para sa lunch niya this week. So, kumuha ako ng 2 red at saka 2 green capsicum. I-air fry natin yan mamaya. Corn para sa kanyang dinner. Para sa aming dinner. Carrots para sa lunch niya this week. Bacon, kasi yung mga bata nagre-request ng bacon. So, we have bacon para sa breakfast natin sa Sabado at Linggo. And ito, yung pork ribs. Itatry ko yung pork ribs na recipe ni Lai. Bumili kami ng pork ribs sa Coles. Yan. Try natin yung dinner one night. And we have rice. At saka bumili lang kami ng... Ako
Ako na talaga nandito sa likod. Bumili kami ng paper towel kasi naka 50% off siya. Kahit na meron pa naman kami, pero naka 50% off eh. And then, ito kailangan namin toilet papers. So, yun na lahat. Yun na lahat. Ilipit na natin itong mga ito para makapagluto na tayo ng dinner. Ano? Parang ayoko pang kumain kasi yung dito ko pa. Baka masugatan itong aking ano ba na hindi ko napapansin. Hanggang ngayon, pa din siya. Okay, ligpit-ligpit muna tayo. Tingnan niyo yung fridge namin. I'm not sure kung makikita niyo. Hindi makikita. Wala talaga siyang laman. Ngayon lang kami nakapag-grocery shopping. Wait. Okay, let's do this, people. Ayan, sa kwarto ito. Hindi pala kami nakabili ng coffee ni John, guys. Kasi dun sa Coles na pinuntahan namin, wala yung coffee niya. Sold out yung coffee niya. Si John, very specific yung kailangan yun talaga. Yun lang yung coffee na iniinom niya. Alright. Mamaya ko na ito tatapusin. I-season muna natin yung ating steak para malagay na natin siya sa air fryer. Ay, alam niyo ba guys, yung grocery pala namin, kasi di ba ginagamit ko yung Flybuys, nakakakuha nga ako ng points. Tapos kapag, umabot na sa specific, like, reward points yung points mo, makaka-earn ka ng Flybuys credits na pwede mong ibili din sa Kohl's or sa Kmart or sa kahit na ano na gumagamit ng or nag-exempt ng Flybuys. So, kasi nga ginawa namin yung 4-week na dapat makaspend ng 130 a week. Tapos nakakuha kami ng 10,000 points. Dumami yung points namin. Umabot ng 16,000 something. And then, meron kaming $82 na pwede namin i-redeem at saka pwedeng gamitin sa Kohl's. So, ni-redeem ko siya sa app ko. And then yun, yung $82 or $80 lang yung na-claim ko eh. Kasi hindi pwede ma-claim yung 2 something. I mean, redeem. So, ni-redeem ko yung $80 and yun, binayad ko yung $80 tas the rest, binayaran namin ng yung card namin. So, diba, ang laki na din nun ha, $82. And yung kailangan lang namin gawin is umabot ng 130 which, like, lagi naman kami umaabot ng 130 a week. Kailangan mo nga lang siyang i-activate sa app. Kasi kapag hindi mo siya na-activate, hindi ka makakakuha ng points. So, maganda talaga kapag may app ka. And hindi naman siya mahirap gawin. Yung sa app, dali nga lang eh. Ready na yung dinner ni Dan, guys. At saka yung akin. Ito yung kay Dan. Veggies. Nag-steam lang ako ng yan. Broccoli, green beans, at saka peas. Tsaka ako din. Broccoli at saka peas. Ako na talaga ang magang-maga ang mata. Nanood kami ng movie ni Don. Pinanood namin Sister's Keeper. And nakakaiyak siya as in walang tigil. Siguro mga 30 minutes ako na walang tigil yung luha ko. Na to the point na as in humahagulgul na. Over din ako. Over din naman ako. Basang-basa na yung dito ko kasi ito yung ginagamit ko pang wipe. Tapos siguro mga 20 minutes na akong iyak. Si Dan, nung parang climax na, nung sobrang lungkot na talaga, naiyak din siya. And first time ko nakita siya na naiyak sa movie. Tapos nung nakita ko siyang umiyak, tumawa kami dalawa, nagtawanan kami dalawa. Kasi sabi ko, wala, umiyak ang buang. Sabi niya, it is a sad movie. It is. It is. Nakakalungkot siya na movie, guys. Kung gusto niyong malungkot, kung gusto yung i-check, Sister's Keeper. It's good. Ako na talaga ang sobrang... Anyway, mag-skincare lang ako, guys. Gagawin ko lang yung usual skincare routine ko. Meron akong video. Ililive ko siya sa cards. And that is it for this vlog. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully bukas. Bye, guys. Good night. Mwah.